I-unbox natin itong Boya BY-PM700. Nabili ko ito sa Shopee sa halagang 3,875 pesos. At ang seller ay ang One Gadgets. Unbox na natin. So meron siyang styrofoam. Manual. Microphone. Ang micro USB. So ito ang microphone. Yung knob sa pagpapasikip. Mabigat siya. Dito makikita mo ang pattern. Mas concerned ako dito sa paggamit ng cardioid. So may gain siya, mic gain, para lumakas ang pick up. Ito naman yung sa kabilang side niya, sa harap. Yung volume control niya, ito ay para sa earphone. Dito may coconnect naman yung micro USB papuntang computer. Dito may thread siya na 5/8 or 15.8 mm. Kung meron kayong mic stand. Yan, washing sturdy. So, test natin, connect natin sa computer at papakita ko sa inyo. Yan, nakakabit na ang ating Boya PM700. So far, plug and play naman siya. So ngayon, test natin siya sa OBS at subukan natin kung gagana. Okay, open na yung OBS. Na-add ko na rin yung Boya. Makikita nyo dito sa sources. Pero bago to, check muna natin kung de-detect ito ng Windows at kung tama ba yung microphone na ginagamit natin. So dito sa taskbar sa right side, right click mo lang yung speaker icon, open sound settings. Makikita mo dito sa input microphone BY-PM700. So okay na, ready to go na tayo. Dito sa sources ng Boya, actually naglagay tayo ng filters. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. So ang una ay noise suppression. Ito yung magsusuppress sa mga ambient or background noise. Noise gate. Ito yung kailan bubuka ang microphone para mag-pick up ng voice nyo. So iniwan lang natin ito sa default.
So nag-add tayo ng BST plugin na equalizer. So hanap na lang kayo sa YouTube kung paano ito i-install kasi by default wala ito. So open natin ang plugin interface. So ito yung settings ko, gayahin nyo na lang. Ang setup na to ay para maging bassy yung voice. So it's up to you kung okay ba ang ganitong setup para sa inyo. So check nyo na lang. Limiter, nag-set tayo ng -2 para anything above that, ida-drop niya para hindi mag-overpick yung voice. Tapos nag-add tayo ng compressor. Default lang lahat, pero sa output, naglagay tayo ng 10 dB para ma-increase niya yung volume ng ating mic. Maliban doon sa physical gain, sinet natin sa gitna or sa halfway ng knob. So, yun lang. Okay, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na video, paki-click ng subscribe at like button. Salamat po.